Hi guys, sa mga may asawa dyan, nakaka-relate ba kayo? Yung tipong pagdating nyo ng bahay, alam nyo na kung anong iniisip nyo. Ano kaya yun? Tingnan nyo to. Honey, I'm home. Yes, dear. My God, ganda talaga ng misis ko. Huwag dyan, dear. Huwag dyan. Sige na. I know, oh my God, dear. Bango-bango mo, dear. Ang landi-landi niyo. Ano po? Kaka-relate ba? Aminin. Relax guys, ito ay katuwaan lang. So keep smiling and keep sharing. See you on my next video.